Morning guys. May pinadala sa atin guys. May-ari daw to. Coffee maker. Si Lux Coffee Maker. Ito yung pangalan niya. Ito. Ang issue nito guys is mag-andar pero hindi magbumba yung tubig dito. Dito niya. Pero mag-on yung walang problema dito. Bakit hindi magbumba? Baka barado lang. So, titingnan natin guys. Tingnan natin yung resistance niya guys. Times 10k. Times 10k lang. Ito. Guys. Kasi mataas yung resistance ito. Tingnan natin guys. Kailangan may palo siya. Kung walang palo, wala. Ito guys. May palo siya. Meron siyang 30 ohms. Ito guys. Ayan, 30 ohms. So, okay siya. Meron siyang palo. Ito guys. So, ngayon, ito. Ito lang guys. Tingnan natin to. Yan. Ito yung karamihan barado. Tanggal ko muna dito. Ito rin guys. Para sisi natin to. Ito. Dito yan. Dito na yung guys. Ito. Ano, kita nyo to? Ito. Singkitan nyo na yan, may 3 butas yan. Ito. Singkitan nyo lang na may wire kayo na maliit. Yan, tingnan natin. Ito. Ito guys. Kita lang yan. Yan. Ganun-ganun nyo guys. Dandahan lang. Kasi plastic lang to eh. Pag makuha to, madali lang ito mabasag. Plastic lang na yung nipis. Ito. Yan. Sukitin mo lang yan. May mga butas dyan. 3 butas yan. Ito guys. Tapos ganyan. Yan. Yan. Yan guys. Yan. Ito. Ito lang yan eh. Ito. Pag itong ginawa natin, subukan natin. Tapos ito. May tips ako sa inyo. Ito. Ito. Hindi to makakuha mo to. Ito. Clockwise lang. Clockwise. Tapos sila. Tapos ito. Ito. Linisan nyo to. Ito. Yan. Linisan nyo to. Yan. Brush. Yan. Tapos balik. Yan. Yan. Balik na. Yun na. Ngayon, paano nasa natin ito kasi basa. Nasa natin ito. Pinas. Tapos, balik natin ito. Guys. Guys, ito na. So ngayon, lagay tayo ng tubig dito, subukan natin. Pero lagyan natin ng
tubig, isang baso. Tapos lalagyan nyo lang ng mga 1/4 ng suka para matanggal yung pork. Ito yung suka. Ito yung tubig. Hanggang dito lang yung suka. Yan. Para matanggal yung parang carbon ng tubig doon sa ilalim. Ito yung suka. Dato puti. Dato puti na suka. Ito. Guys. Yan. Lagyan ko na. So, malapit na siya mapuno. Yan. Tapos, mga dalawang ko lang guys. Na. Lagyan natin dito. Yes. Yan. So may suka na yun. Yes. Suka na yun guys. Salat yun. Tapos lagay natin dito. Saksak natin guys. Saksak na. Tapos on natin. Okay, on na. Guys. Ito. Yan. Na. Try natin. Tapos lock. Tapos on. Ito yung on. Ito. On. Namila na. Subukan natin. Kasi sabi ng may-ari, barado daw. Wala daw, hindi na magtagos sa tubig. Try natin. How many minutes? Kumukulo na. Ang kumulo. Kapit na. Suka. Yung suka kasi, yun ang tanggal yung carbon niya dito. Yung sa tubig, may carbon yung tubig, parang ang tubig, tagaran sa silbang init, parang magawa siya ng choke. Yung parang powder na siya na tigas. So, yung suka na nakakulo, yun ang magtanggal dito. Try lang natin. Kasi yan ang bangkoy dati eh. Try natin. Tingnan natin kung tatagos ba yung tubig. Malapit na. Malapit na. Parang mainit na. Yan doon na guys. Yan o. Yun ang tubig. Yun o. Yun. Yan. Pagkatapos nyan guys. Yan. Mulo na. Tapos nyan. Palamig konti. Tapos
balik na naman natin. Lagay na naman natin balik. Pero palamig muna natin yung kailangan maubos siya. Yan. Yan lang ang palinis. Diyan. Para mawala yung mga... so, wala na. So, off natin. So, ito guys, palamig natin to. Pag lamig na, balik na naman natin dito, mga pangatlo. Okay. Guys, ito, lamig na. So, open. So, pangalawa na to. Balik na naman natin. Malamig na. Yan. Ha? Gat naman dito. Tapos, close. Lock. Tapos, una naman, start. Yan. Ito na yung pangalawa. Yan. Yan. Tulo na. Yung tubig. Yan. Tumulo na yung tubig. Yan. Okay. Yan. Yan. Yan ang technique. Wala na. Wala na yung tubig. So, stop. Stop. Okay. Okay guys. Yan lang guys. Maraming salamat. Sana may matutunan kayo. Ganito lang. Basta barado. Lagyan ng konting sundot dito. Tapos, lagyan nyo ng konting suka yung tubig. Tapos, pangalawang Thank you guys. God bless. Subscribe and share sa channel ko. Garix lang, malakas. Thank you guys.